Tingnan nyo, oh. Natatanggal, oh. Sumasama. Sumasama lang talaga sa ano. Yung dumi, sumasama sa degreaser. Ayos. Wow, look at that. Parang magic. Tire cleaner at wheel cleaner po siya. Ang galing. Ibig sabihin mga kabasen, ang gawa nila dito hindi basta-basta. Talagang pinag-aralan at sigurado kayong pulido at talagang maganda ang gawa. Kasi ito, certified siya, talagang pinag-aralan niya. So meron siyang certification sa PPF, meron siyang certification sa pag-ceramic coating, and paglalagay ng mga tinting. Yan. So hindi basta-basta ang gawa. Maganda, pulido at pinag-aralan. Ayun. Galing sir ah. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. And syempre, kagaya ng lagi natin ginagawa, we always thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So this time around mga kabalen ay isa na naman pong Filipino-owned business ang ating pupuntahan. At syempre, we got a chance. We are very lucky kasi makakausap natin mismo ang may-ari ng establishment na to. Walang iba, kundi ang Firestorm Auto Detailing. Ayan, so excited na ako para makita kung ano yung mga services nila. Samahan niyo ako mga kabalen. Pasok tayo sa loob. Let's go! So ayan mga kabalen, kasama na natin ang mismong may-ari ng Firestorm Auto Detailing, si Sir Arnel. Ayan, so pati naman po kayo sa ating mga followers. Sir. Hello po, good afternoon. Welcome po kayo dito sa shop namin po. Ayun. Sir, napansin ko yung office mo, napakaganda, no? Ang linis, organized, at talaga namang very presentable. Ayan. So sir, tour nyo naman kami dito sa office nyo. Napansin ko dito parang, ito ba yung parang holding area nyo or reception area? Dito po yung reception po namin. Like, pwede pong mag-walk-in. Oh! Opo. Tapos, pwede po silang mag-book sa online po namin. May website po kami doon. I see. So, bukod dun sa pagbubook sa online, pwede rin silang mag-walk-in kung gusto nila. Opo. Ayos. Ayun. Depende lang po sa schedule po. Ayun. Ayun, di ba mga kabalen? Very convenient. So, there are two ways na magpa-service sa kanila by online booking and walk-in. Ayun. And, sir, napansin ko dito, may mga certificate ka. Opo. Wow. Ano po ba itong mga certification na to? So, I see Certified PPF Installer. So, may certification kayo ng mga services nyo dito? Opo. Tapos, meron po din kaming mga tinting, tapos ceramic coating. Ayun po yung... wow! Nag-training po ako ng like almost a month. Ayos! Ibig Opo. sabihin mga kabalen, ang gawa nila dito, hindi basta-basta. Talagang pinag-aralan at sigurado kayong pulido at talagang maganda ang gawa. Kasi ito, certified siya, talagang pinag-aralan niya. So, meron siyang certification sa PPF, meron siyang certification sa pag-ceramic coating, and paglalagay ng mga tinting. Ayan. So, hindi basta-basta ang gawa. Maganda, pulido, at pinag-aralan. Ayun. Galing, sir, And, nga pala naalala ko, sir. Let's say, magpapagawa po ako dito. And then, medyo matagal yung mga proseso. No? Siyempre, pagpapa-PPF, di ba? Medyo matagal yun. Paano po yung pag-gano nyo ng mga kliyente nyo dito? Para di sila mainip? Meron po kami ditong waiting area po. Like, pwede po silang manood ng TV habang nag-aantay po sila ng service po natin. Like, meron po kasi kaming mga service like ceramic wax. It's like 30 minutes to 45 minutes po yan. Ayun. So, meron kayong holding area dito, Opo. Entertainment area, para hindi sila mainip. Pwede rin po sila mag-coffee, ayun. mag-merienda. Libre po ba yung kape dito, sir? Libre po. Wow! Ayun. So, eto mga kabalen, no? Libreng gawa ng kape. Ayan, kape. Nescafe, Rose. Ayan, no? Tea. Uy, may pa-biscuit pa, may pa-Skyflex pa si sir. Ayun. Ayun po. Ayos. Dito po yung cutting area po natin ng mga tinting at PPF po. So ito pong machine na to, sir, ito po yung nagpuputol ng mga PPF and yung tint.
Yes, para sakto dun sa mga areas na paglalagyan nyo. Like yung mga hood, fender, A-pillar, roofline, front bumper. Depende po kung anong ipapagawa yung customer. Ayos. Kaya talagang siya talaga, precise siya, hindi siya yung bara-bara talaga. Kasi mayroon silang magandang machine na gumagawa ng mga sukat na yun. Ayos. Talagang to heavy duty siya ng maayos. Opo. Heavy duty, ang galing. So, dito pa lang talagang makakasiguro na kayo na maganda yung gawa, pulido talaga. Kasi machine cut talaga siya. Hindi siya yung parang minano-mano lang na basta-basta lang. Ang galing. Sir, ano pa ba yung mga nyo dito? Mga iba yung mga services? May nakita po akong tarpaulin dito sa labas eh. Opo, dito tingnan po natin. Let's go. Ay, ito po yun. Bali, ano po yung mga services na to, sir? Ito po yung mga services namin. 3M film protection. Ayun po yung tinatawag ito yung PPF. Opo, ito yung tinatawag na PPF. Dito ako para makita mas maayos. Then, window tinting. Okay. Ceramic coating, paint correction, carpet steam shampoo, undercoating, then paintless. Ayan. Oy, nice. Ito po yung nalilito kasi minsan yung mga customer, like yung 3M film protection at sa ceramic coating. Ang pagkaiba po is film po yung ginagamit dito. Then ito po is liquid lang po siya. Ipapahid po dun sa body ng sasakyan. Oo, tama kasi medyo confused yung mga tao sa difference ng PPF and ceramic coating. So ang PPF po, wrap. So dinidikit ito sa mga sasakyan at yung ceramic coating, liquid siya liquid na pinapahid. Pinapahid lang po. So pero para sa akin kasi marami na rin ganito sa Pilipinas eh. Mas maganda ang PPF para sa akin kasi nagse-self-healing siya. Yes. Pagka tinamaan siya ng bato, babalik yun, di ba? Kasi dahil nga medyo makapal na plastic yun. Hindi po masyadong madadamage yung paint. Hindi magagasgasan. So that's PPF. So kung meron kayong gusto ipagawa sa kotse nyo, lagi magmukhang pogi, para sa akin, mga kabalin, PPF. Yun. Sir, excited ako makita yung workstation nyo. Tara po, let's go. Sige, tingnan natin. Halika. Uy, nice! Ito po yung gagawin po natin is ceramic exterior wax po. Okay. Ang ganda. Itong mga ilaw nyo na to, napakaganda nito kasi bawat sulok, bawat kanto ng sasakyan talagang makikita nyo dahil napakaganda ng ilaw. Opo. Wow, ayos. So maluwag. Opo. Ilang kasyang sasakyan dito na pwede nyo gawin, sir? 5 po. 5? 4 to 5 or 6 cars. Ayos. Sabay-sabay, Sabay-sabay po yun. Ayos. Kaya hindi ka maiinip na mag-antay kasi kaya nilang sabay-sabayin kahit 5 pa. Pero depende, gaya ng sinabi ko po, depende po yung gagawin po na service ng customer. Ayun. At least alam mo pagdating mo dito, talagang maseservisyohan ka agad. Ayun. Okay, sir. Meron po kayong gagawin ngayon? Opo. Ito po yung gagawin natin, exterior wax. So, ang gagawin natin, that's what you call ceramic wax po. Ito po yung product po namin na gagamitin para... Megwires. Para gaganda po yung sakyan ng customer po natin. So, hindi basta-basta rin yung mga products na ginagamit dito. Mga top class talaga na brands ang ginagamit nila. Okay. Sige, sir. Pwede ba natin obserbahan yung paggawa? Para po. Okay. Simulan po na natin. Okay, let's go. Sir, bali, ano itong ginagamit nyo na to? Degreaser po para matanggal po yung mga mud po. Oh, okay. So, dinidegreaser nyo muna bago nyo i-wash talaga. Hindi po yung i-wash mo kaagad, hindi na po matatanggal yung mud po. I see. Tama nga naman mga kabalin kasi kailangan, di ba, tanggal yung mga oil and dirt bago mo i-wash. Mas po madali, no? Yes po. I see. Okay. Tingnan nyo, natatanggal, Sumasama lang talaga sa yung dumi sumasama sa degreaser. Ayos. Mas madali nga namang hugasan mamaya pag wala na yung mga putik-putik, yung mga bato-bato na maliliit. Ayos.
Bale sir, ano po yan? Yan yung sinasabi niyong chemical? Opo, ito po yung chemical namin na pang tanggal po ng mga dirt dito sa rims at tire. Ayun. Wow, look at that. Parang magic. I know. Tire cleaner at wheel cleaner po siya. Ang galing. Ito po yung galing oh. likod ng Explorer. Tanggal agad ang mga tutuli. Opo. Galing oh. So dahil yan dun sa solution na nilagay mo kanina. Doon sa chemical po na degreaser po. Ayun. So yun oh, hindi na niya kailangan punasan, hindi na niya kailangan kuskusin. Power spray lang mga kabalin, no? Tsaka yung unang pangkalambot ng dumi ang nilagay niya. Alright, ayun mga kabalin, no? So nakita nyo naman ang proseso ng kanyang paglilinis. Talagang napaka-detalyado at talagang sulit na sulit ang pagpapa-car wash dito sa Firestorm Auto Detailing. Tingnan nyo naman, grabe oh, sobrang kintab. Talagang sulit na sulit. Talagang wala kang masabi sa kanilang gawa dito. Sir, nag-enjoy po kami dito sa inyong mumunting shop at talaga namang nakita namin kung gaano kayo ka-hardworking at kung gaano kagaling ang inyong trabaho dito. Salamat po. Ayan. Sir, paano kasi ang ginawa natin dito? Ano lahat ng mga services na ginawa natin para lang may idea yung mga tao? Ito po yung ginawa ko po dito sa Ford Explorer po is ito po yung tinatawag na ceramic wax po siya. Nag-start po siya ng $99. Iba-iba po kasi yung pricing. Yung mga sedan, nag-start po kami ng $99. Tapos sa SUV, $109. Then sa van and truck, $119. Ayun. So una po sir, di ba, binanlawan natin. Tinanggal natin yung mga dumi-dumi. Tapos may in-spray ka na parang degreaser. Opo. Yung una yung kanina. Oo. So pagkatapos nun, then nirinse ko po. Tapos spray po. Then in-applyan ko po siya ng yung clay bar water, po. Yung clay bar at hot water. Yes po. Tapos then nung na-remove ko na po lahat yung mga tar at iron rust, then rinse uli. Then yung pinaka-last po is yung ginamit po natin na ceramic wax. Napansin mo, sobrang smooth. Opo. Grabe. Mapapansin mo talaga yung before and after niya. So bago niya in-applyan ng hot water tsaka yung ceramic wax, talagang yung clay, I mean, talagang magaspang, pero after niyang ginawan ng in-apply yung solution o yung treatment, grabe. Pinick up na po. Parang dinav yung kotse. Parang sinabunan ng dab, yung moisturizer. Parang, kumbaga sa magpapapesyal po tayo, ayun tatanggalin po yung mga dead skin at yung mga whiteheads. Ganun kapino, grabe. Parang ganun po yung ginawa ko po. Ayos, di ba? So, ayun sir, invite niyo po yung ating mga followers, ating mga viewers na pumunta po dito. At ano po ba ang difference ng pumunta sa'yo kaysa doon sa mga regular na drive-in car wash? Ayun. Iniimbitahan ko po kayo dito sa Firestorm Auto Detailing. Ito po yung mga service namin. 3M film protection, tapos vehicle wrapping, ito yung vinyl wrap, yung nag-change ng color. Tapos ito yung carpet steam shampoo, window tinting, undercoating coating, auto body paint, ceramic coating, then paintless po. Ayun. Tapos ito po yung magkaiba po siya yung ceramic coating at yung ceramic wax po. Oh, okay. Yung ceramic coating at least 1 to 2 days job po. Ito po is
Mabilisan lang, 1 hour lang. So ayun mga kabalen, no? Napakadaming mga magagandang services na ina-apply nila dito at I'm pretty sure malayong-malayo ang difference ng output or outcome na nagpa-car wash kayo doon sa mga drive-in car wash lang kaysa dito sa magpa-detail kayo. Opo. Ayun. So detail po talaga. Detail talaga. And alam ko wala silang mga regular car wash dito eh. Yung pinaka-minimal service nila is yung regular detail car wash. Yung iwawash lang po, tapos tatanggalin yung mga mud, rings, tapos itatire dressing lang, tapos na po yun. Hindi po kagaya ng ginawa natin ng 3 to 4 steps. Grabe, ayos, di ba? Kung nakita niyo po sir, 2 beses po tayong nag-shampoo. Nagsabon, nag-shampoo. Tama po. Oo. And gumagawa rin po ba kayo ng sa internal, parang interior cleaning? That's what you call exterior steam shampoo po. Detail. Ayun. Steam shampoo, na-steam shampoo natin. Ito, ginawa nyo kanina, di ba? Ginawa namin kanina. So, gagawin po natin. So, nag-vacuum nyo, tapos in-steam nyo. Opo. And then, degreaser. Degreaser din. Then, pinakalas uli is yung gagamitan po natin ng vinyl leather protection. Ayun. Ginagamit kung yung seat mo is leather, yung upuan, tapos yung mga dashboard at yung mga door panel, yun po yung ina-apply natin sa pang leather protection. Ayun. So those are the things that you will be getting dito sa detailed shop na hindi nyo makukuha sa mga regular car wash. Opo. So sir, maraming salamat po. At talagang thank you for visiting Parcel Moto Detailing. Nagbilib po ako sa gawa nyo dito. Salamat po. Sa Firestorm Auto Detailing. Ang galing nyo po. Thank you, sir. Alright, so mga kabalen, ayan po, sana nag-enjoy din kayo sa ating episode ngayon ng ating Kabalen in Canada. At thank you rin po sa mga patuloy na sumusubaybay sa aking videos. So once again mga kabalen, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye!